Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Isang araw, ay isang batang customer ang pumasok sa isang restaurant para umorder ng ice cream. Pumwesto ang bata sa bakanting lamesa at pagkatapos ay inabot sa kanya ng waitress ang menu. Miss, magkano po itong ice cream sundae nyo? Tanong ng bata. Boy, 50 pesos ang ice cream sundae namin dito. Special kasi yan, sagot ng waitress. Ganun po ba? Sabi ng bata. Dumukot sa bulsa ang bata at isa-isang binilang ang kanyang mga barya. Maya-maya ay biglang napakunot ang noo ng bata. Miss, yung plain ice cream ninyo magkano? Muling tanong ng bata. 35 pesos lang ang plain ice cream namin, boy, sagot ng waitress. Tila nawawalan na ng pasensya ang waitress sa bata dahil sa sobrang dami na nag-aantay na customer. Muli ay tinanong niya ang bata, so ano boy, napag-isipan mo na ba na maigi ko ng order mo? Bago sumagot ay muling binilang ng batang customer ang kanyang mga barya. Pagkatapos ay ngumiti ito sa waitress at sinabi, "Okay miss, alam ko na ang o-orderin ko. Bigyan mo na lang ako ng isang plain ice cream. Salamat." Ilang sandali pa ay nihain na ng waitress ang order ng bata. Ninamnam ng batang customer ang plain ice cream na in-order niya. At nang maubos na ang ice cream, ay muli niyang tinawag ang waitress. "Miss, excuse me." Agad na lumapit ang waitress sa bata at sinabi, "Yes boy, may dadagdag ka ba sa order mo?" At muling sumagot ang bata, Wala na miss. Kukunin ko yung bill." Ilang sandali pa ay niabot na ng waitress ang bill receipt sa bata. Pagkatapos ay muling binilang ng bata ang kanyang mga barya sa bulsa. Inilagay ng bata ang kanyang bayad sa lamesa at pagkatapos ay dali-daling umalis. Nang mapansin ng waitress na wala na pala ang bata, ay lalo itong nainis. Ay nako, mukhang tinakasan pa ako ng batang yun Mag-aabono na naman ako nito, sabi ng waitress. Agad na nagpunta ang waitress sa dining area para linisin ang pinagkainan ng batang customer. Sa lamesa ay nakita niya ang napakaraming barya na iniwan ng bata. Nang bilangin ng pera ay unti-unting napangiti ang kanina'y inis na waitress. Ang kabuuang halaga ng mga baryang iniwan ng batang customer ay umabot ng 50 piso. 35 piso para sa ordinaryong ice cream na in-order nito at 15 pisong tip naman para sa waitress. Cute! Alam mo, minsan ganun tayo no? Judgmental tayo, depende sa itsura. Makapanghusga tayo ng ayon sa kutis. Correct. Sa suot na damit. Ayon sa kulay ng balat. Correct. Pag nakita natin, mukhang walang pambayad to, hindi natin i-entertain. Huwag natin i-servisyon, maging masungit tayo. Yan, correct. Diba? Naiinis tayo pag ganyan. Pero pag nakita natin na naka LV. Yan. Tapos Ingleserong umorder. Diba? Makita natin shining, shimmering, splendid ang mga accessories. Alahas. Diba? Kung makapagserbisyo, wagas. Ito yan. Kulang na lang, dilaan ng laway. Diba? Pero kadalasan, minsan yung hinahamak natin o yung hinuhusgahan nating tao, sila pala yung magbibigay sa atin ng magandang reward. Correct. Diba? Yung mga tao binibigyan natin ng maayos na serbisyo, sila yung mga masusungit. Sila yung masusungit at sila pati yung kuripot. Sila may maiksi ang pasensya. Ang cute-cute nitong batang to kasi pwede niya namang in-order yung special na sundae na 50 pesos eh. Totoo yan. Diba? Kaya lang, pag in-order niya yung special na sundae na 50 pesos, hindi siya makakapag-tip dun sa waitress. Totoo, no? Oo, diba? Ang cute. Kaya in-order niya na lang yung plain ice cream para may tip pa rin siya dun sa waitress. At saka doon mo makikita yung puso ng isang bata. Puso ng isang bata at kamangmangan ng isang Correct, bata na hindi niya alam kung papaano ka-harsh pala ang mundo sa paligid. Isipin mo, wala siyang idea na inis sa kanila yung waitress. Na pinag-isipan pa siya ng masama din, tinakasan siya. Totoo.
O inis na inis sa kanya kasi nakukulitan sa kanya. Parang feeling ng waitress, walang pera, Totoo di yan, ba? inosente siya. Correct, pero yung bata, inosente, hindi niya alam. Ang sa kanya, gusto niya, Makakain siya ng ng ice masarap cream. na ice cream. At makapag-tip dun sa waitress, di ba? Ah. Kaya nakakatuwa yung mga bata eh. Buti pa sila, di ba partner, walang mali siya. Correct. Di ba? Okay lang ang buhay. Hindi mapanghusga. Walang stress, di ba? Walang halong kasinungalingan. Kaya kapag ang bata nagsabing hindi ka maganda, Maniwala alam na, ka. totoo yun eh. Dahil ang bata hindi nagsisinungaling. Kapag may Walang halong mali siya, mga Correct. bata eh. Kaya pag may nagsasabi sa akin na batang hindi ako maganda, partner, binabato ka kagad ng stapler. Hindi, joke lang. Pag sinabi ka maganda pa, ulit-ulit yung pinapasabi. At saka nagbibigay ako ng partner, speaker. Loudspeaker, lakasan mo, hindi narinig ng iba. Hindi, nakakatuwa yung mga bata, mga kabisyo. They're very innocent. Lahat sila nagsasabi ng totoo, di ba? So wag nating i-expose ang mga kabataan sa mga hindi magagandang bagay sa Tama. mundong ito kasi ayaw nating silang lumaki na punong-puno ng mali siya Correct. at punong-puno ng negativity. Kasamaan. Oo, di ba? Yung bata pa lang in-expose mo na sa mura. Correct. Yung bata pa lang in-expose mo na pinapakita mo sa kanya na okay lang mangupit sa mister mo. Totoo yan, expose mo Diba? na yung anak mo kung paano manakit ng kapwa. Tama, in-expose mo na kagad yung anak mo sa sobrang sigawan. Correct. Hindi dapat ganun ang tinuturo sa mga kabataan, mga kaibigan. Kasi inosente po yan. Tama, lahat po na nakikita po nila mga kabisyo, na-absorb po nila. Correct. Kaya siguraduhin po natin na ipapakita po natin ay maganda. Yun. Thank you, Mahiwagang Burnay! Sa isa na namang napaka-cute na kwento ngayong Lunes na umagang ito. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like ng like at share ng share mga kabisyo para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tama! Thank you, Mahiwagang Burnay! Thank you! Pakitang gilas na naman to si Mahiwagang Burnay. Salamat! Salamat! Smile! Smile, smile. Maraming salamat sa inyo mga kabisyo. For making Love Radio always Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!